easy cucumber lemon squeezy. Simple lang gawin ito. Bale, maglalagay lang ako ng 1 medium size of cucumber na slice ko na ito. Pagsasama-samahin lang natin lahat ng ingredients dito sa cup basta hindi tayo lalampas sa maximum level nito. Tapos, ilalagay ko na itong na-squeeze na lemon from a small size. Cubes of ice. At maglalagay rin tayo ng 3 piraso dahon ng mint. At 1 cup ng tubig. Then, gagamit lang tayo ng extraction cross blade na pansara dito sa cup. At ilalagay na natin dito sa power base ng Nutri Blitzer. So, eto na guys yung nagawa ko. Bale, pinang-pina yung pagka-blitz ng cucumber. Ang susunod naman ay simply pineapple. Dalawa lang ang ingredients nito. Gagamit lang tayo ng 1 cup ng pineapple chunks at 2 cups ng water. Hindi ko na ito nilagyan ng cube ice kasi lalagay ko muna naman ito sa ref bago ko siya iinumin. At ito namang pangatlong drinks natin ay So Good Dragon Fruit. Simple rin ang mga ingredients na ginamit ko dito. Bale, gumamit lang ako ng 2 small size of dragon fruit, 1 tablespoon of honey, 2 cups of water, at saka cube of ice.
Ganun pa rin ang procedure gaya ng una at pangalawa nating ginawang drinks.